Kagayang-kagaya ka talaga ng ama mo, Omar. Nakakapanghinayang. Ilang taon na siyang nakakulong sa mundong aking pinanggalingan. Wika ng mambabarang. Nang marinig ni Omar ang sinabi nito, tila ba pumasok lahat sa kanyang isipan ang memorya ng kanyang nawalang ama at tiyuhin. Dahil sa kanyang mga narinig, napagpasyahan niyang gawin ang lahat ng kanyang makakaya para lamang ito'y mapaamin. Ilang minuto pa ang lumipas, panay naman sa kakatawa ang mambabarang na para bang isang biro para sa kanya ang paulit-ulit na tanong ni Omar. Dahil sa ginagawa nito, tuluyan nang nasagad ng nilalang ang kanyang pasensya. Nang hindi na niya maatim ang pang-iinsulto sa kanya, doon niya binunot ang butong krus na ibinigay sa kanya ni Balong at walang pagdadalawang isip itong inilapat sa binti ng dalaga. Matapos niya itong gawin, inihipan niya yon ng usal at kasabay nito ang pagpihit niya ng kanyang hintuturo sa gitna ng krus. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, muli na namang umiyak ang mambabarang habang patuloy siya nitong minumura at dinuduraan. Hindi naman ito gaanong pinapansin ni Omar dahil ang nais niya lamang noon malaman ang eksaktong kinaroroonan ng kanyang ama. Sabihin mo kung nasaan ang ama ko. Sabihin mo! Kapag ginawa mo yan, hindi na kita sasaktan. Wika ni Omar habang patuloy na inilalapat sa binti ng dalaga ang kanyang hintuturo. Nang marinig naman ng nilalang ang sinabi nito, panay naman ang ginagawa nitong pagtango, indikasyon na ito'y sumasang-ayon sa kanyang nais. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan niyang tanggalin ang kanyang hintuturo sa nilalang upang maibsan ang labis nitong paghihirap. Binigyan niya din yon ng isang minutong palugit para magsalita ukol sa kanyang nais malaman. Bakit mo ba nais puntahan ang iyong ama? Matagal na siyang naghihirap sa lugar na yon. Hayaan mo na siya. Wika ng mambabarang habang tumutulo ang laway nito. Wala akong pakialam kung ilang taon nang nakalipas. Ang sakin lang, sabihin mo kung nasaan sila. Napakadali lang naman ang hinihingi ko sa'yo, di ba? Sabihin mo na! Sagot naman niya rito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tila ba wala sa isip ng mambabarang ang maglahad ng katotohanan. Nang mapagtanto ni Omar na hindi na niya kayang pasunodin ng nilalang, sapilitan na lamang niya itong inutusan gamit-gamit ang karunungang naipasa sa kanya ni Balong. Bagaman may epekto ito sa dalaga, wala na siyang pagpipilian noon dahil buhay na ng kanyang ama ang nakataya roon. Matapos marinig ng mambabarang ang kanyang naging utos, bigla naman itong naglililiyad hanggang sa dumating ang puntong bumagsak ito sa papag. Maya-maya pa, dahan-dahan naman yung kumalma, hudyat na tumalab na sa kaluluwa nito ang mahikang ipinadapo ni Omar. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang tumayo ang nilalang at kasabay nito ang pagharap sa kanya habang nagwiwika ng, sa kabundukan ng pulag naroon ang iyong ama. Nakatago siya sa kabilang dimensyon na kahalintulad ng bundok ng pulag. Matapos itong marinig ni Omar, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang marinig niya ang tungkol sa bundok. Kung hindi siya nagkakamali, ang bundok ng pulag ang tinatawag na palaruan ng mga bathala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Omar na merong kawangis ng bundok na yon sa mundo ng mga engkanto. Ayon sa mambabarang na sa tuktok nito, nakatago ang kanyang amatyuhin na patuloy na naghihirap dahil sa pagkakagapos sa kanilang mga katawan ng mga mahihiwagang kadena.
Naniniwala din noon ng mambabarang na kayang kalaga ng mga ito ang kanilang mga sarili pero hindi nila ito ginagawa. Dahil sa mga sinabi nito, doon na dahan-dahang humupa ang galit ni Omar. Maya-maya pa, dahan-dahan naman niya itong pinaupo habang tinatanong ng, "Paano mo naman nalaman na naroon sila?" "Paikot-ikot kami doon, Higlikas. Naghahanap kami ng mga insekto at nang makita namin ang 2 kauri mo. Naghihinagpis sila at labis na nahihirapan sa kanilang mga katayuan. Ilang ulit namin sila doong binalikan, pero sa kasamaang palad, hindi namin sila malapitan. Sa ligurang bahagi nilang 2, meron doong mga malahalimaw na nilalang na nababalot din ng kadena kahit ito'y mga bato na." Paliwanag naman ng mambabarang. Matapos niyang marinig ang bagay na yon, agad naman niya itong inutusan na lisanin na ang katawan ng babae. Pinagsabihan niya din ito na wag nang bumalik sa kanilang baryo nang sa gayoy hindi na siya muli pang mapahamak. Bago maglaho ang nilalang na yon, nakapagbigay pa ito ng isang babala ukol sa kanyang mga kalahing naghahanap din kay Omar. Hindi na niya ito gaano pang pinatulan sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na kahit anong gawin ng mga ito, wala itong panama sa kanya. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali naman niyang nilapatan ng lunas ang nanghihinang dalaga. Si Ginoong Lito noon, hindi na mapakali sa kanyang kinatatayuan dahil sa labis na pag-aalala. Isang oras pa ang lumipas, labis-labis naman ang kanilang pasasalamat sa Diyos dahil sa mabilisang paggaling ng anak ng kanyang amo. Nang mapagtanto nilang nakabalik na ang kabuuang wisyo nito, sinabihan nila itong magpahinga upang magawa niyang mabawi ang lakas na nawala sa kanya. Pagsilay nila sa dalagang nakatulog na ng mahimbing, niyaya ni Omar si Ginoong Lito na lumabas ng bahay para magpahangin. Sinabihan niya ito sa kanyang gagawing misyon nang sa gayoy hindi na ito umasa sa kanyang serbisyo. "Ginoong Lito, siguro babalik na lang kami ni Inay sa dati naming bahay. Nakakahiya kasi sa inyo kung mananatili siya dito habang wala ako." Wika ni Omar habang nakatitig sa malayo. "Bakit? Saan ka pupunta, Omar? Wala namang problema kung dito mananatili ang iyong ina. Marami ka nang nagawa sa amin, kaya hindi ka na iba. Sabihin mo lang, Omar, kung may kailangan ka sa akin. Pangako, hindi ako magdadalawang isip na tulungan ka." Sagot naman ni Ginoong Lito. Nang marinig ni Omar ang sinabi nito, doon na niya inilahad sa kanyang amo ang nalalapit niyang paglalakbay patungo sa mundo ng mga engkanto. Kung magkakaroon ng aberya ang pagtungo niya doon, baka abuti ng ilang buwan ang kanyang gagawing misyon. Inilahad niya din noon sa kanyang amo na hindi niya mapapangako ang kanyang madaliang pag-uwi dahil ang misyon na yon ay napaka-importante para sa kanya. Ipinagtapat niya din ditong hindi siya babalik sa mundo ng mga tao hanggat hindi niya nakakasama ang kanyang ama't tiyuhin. Matapos itong mailahad ni Omar kay Ginoong Lito, muli niya itong tinanong kung magagawa pa ba nitong panatilihin sa kanyang puder ang kanyang ina sa ilang buwan siyang wala. "Kagaya ng sinabi ko, Omar, hindi na kayo iba sa akin. Walang kaso yon kung ilang buwan ka mang hindi makakapagtrabaho. Ang importante, matupad mo ang hinahangad ng puso mo at maibalik mo ang nawala sa iyo. Huwag mong alalahanin ang ina mo, Omar. Ligtas siya sa pamamahay ko." Sagot naman ni Ginoong Lito nang marinig niya ang naging salaysay ni Omar. Matapos nilang mag-usap, labis-labis naman noon ang pasasalamat ni Omar sa napakabuting pag-uugali ng kanyang amo. Kinagabihan, habang hindi pa siya nakakapaghanda ng kanyang mga gamit,
Inayos na niya ang mga pangontrang kanyang iiwan sa kanyang amo. Minabuti niyang lakasan ang mga pangontrang ito sa anumang uri ng pambabarang. Nang sa gayoy masiguro niyang walang makakalusot na kahit na anong insekto sa kanilang tahanan. Halos ilang araw din niyang pinaghandaan ang pangontrang yon, nang sa gayoy masiguro niya ang bisa nito. Sa pagsapit ng panghuling Biyernes ng buwan, doon na dahan-dahang nagsasagawa ng ritual si Omar. Itinapat niya noon ang kanyang pag-alis sa kabilugan ng buwan dahil sa paniniwalang ang liwanag na nanggagaling roon ang magpapalakas ng kanyang lagusang daraanan. Magiging mapanganib kasi kay Omar ang maligaw sa lagusan, gawa nang wala pa siyang gaanong alam pagdating sa mga dimensyong kanyang mapupuntahan. Ayon sa kanya, na ang pagpasok niya noon sa mundo ng mga engkanto ay palakasan na lamang ng loob. Habang naghahanda si Omar ng kanyang mga gamit, panay naman ang pakikipag-usap sa kanya ng engkantong itim, ukol sa mga bagay na kanyang madadatnan sa lugar na kanyang pupuntahan. Inabisuhan siya nitong huwag magpakakampante at panatilihin ang ibayong pag-iingat kahit saang dako siya ng mundo ng mga engkanto mapunta. Ayon sa hari ng mga engkantong itim, ang mundo ng mga engkanto ay binubuo ng dalawang parte. Ang parte ng kabutihan ay nasa kaliwang bahagi at ang parte ng kasamaan naman ay nasa kanang bahagi. Kakarampot lang din ang mga katawan ng dagat sa dimensyong yon, gawa ng karamihan sa mga ito ay kagubatan at mga patag na lupain kung saan naninirahan ang iba't ibang uri ng mga engkanto. Bagaman sinasabi ng iilan na kawangis ng mundo ng mga tao ang mundong yon, subalit mariin itong tinututulan ng hari ng kadiliman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon napag-alaman ni Omar na hindi niya hawak ang lugar na kanyang lilitawan. Ayon kasi sa pinuno ng kanyang mga kasangga, walang sino mang tao ang may kakayahang kontrolin ng lagusan maliban sa mga engkantong orihinal na naninirahan doon. Kumbaga, kayang kontrolin ng mga engkanto ang paglitaw nila sa kanilang mundo, subalit hindi nila kontrol kung saan sila lilitaw kapag tinangka nilang pumasok sa mundo ng mga mortal. Matapos itong marinig ni Omar, bigla naman siyang natigilan dahil sa mga palaisipang bumalot sa kanyang isipan. Ano naman ang gagawin ko kapag lumitaw ako sa malayo sa bundok ng Pulag? Tanong ni Omar sa hari ng mga engkantong itim. Simple lang ang gagawin mo, Omar. Maghanap ka ng isang puno o bato na maaaring gawing lagusan. Sa pamamagitan ng lagusang yon, makakapaglakbay ka ng malaya sa kagubatan at kalupaan sa aming mundo. Sagot naman ito sa kanya. Dagdag pa nito na ang lagusang maaari niyang daanan sa mundong yon ay meron ding limitasyon. May mga bagay din siyang kinakailangang iwasan kapag lumitaw siya sa lugar malapit sa tribo o syudad ng ibang lahi ng mga engkanto. Kinakailangan niyang huwag makalapit sa kahit alinman sa mga ito, gawa ng ang bawat syudad sa mundong yon nagtataglay ng pambihirang harang na kapag nagawa mong pumasok, hindi ka na maaaring makalabas ng walang pahintulot. Ayon pa sa kanyang kasangga, ang bawat gubat at patag sa mundo nila may mga nagbabantay at namumunong iba't ibang uri ng mga nilalang. Kadalasang nagbabantay sa kalahating parte ay ang mga diwata at bathala, samantalang sa ibang dako naman, nagbabantay ang mga impakto at mga engkantong itim na kung tawagin ay kusmid. Para sa mga hindi nakakaalam, ang kusmid ay isang uri ng nilalang na nanananahan sa ilalim ng lupa. Kadalasan sa mga pinapakitaan nito ay nakakakita ng dalawang sungay na nakausli na siyang mabilisang lumalakbay patungo sa kanilang kinaroroonan. Sa oras na makalapit na sa kanila ang sungay ng nilalang,
doon aahon ang isang dambuhalang kusmid na kahit na sino ay wala pang nagagawang makasilay. Matapos itong malaman ni Omar, sinabihan siya ng kanyang mga kasangga na huwag mag-alala sa kahit na anong nilalang na kanyang makakasagupa sa parte ng mundong kanilang pinamumunuan. Hindi lang kasi sila doon basta hari dahil ang iilan sa kanilang mga nasasakupan, itinuturing na din silang mga bathala dahil sa kanilang mga kapangyarihan. Matapos ang kanilang pag-uusap, ibinaling ni Omar ang kanyang wisyo sa paghahanda. Pagsapit ng nakatakdang araw ng kanyang pag-alis, maigi naman ang kanyang ginawang pagpapaalam sa kanyang ina at sa kanyang among labis ding nag-aalala para sa kanya. Omar, siguraduhin mong makakauwi ka, ha? Tandaan mo, maghihintay ang ina mo rito. Naway gabayan ng Diyos ang iyong paglalakbay at sana ikaw ay magtagumpay. Wika ni Ginoong Lito habang hinahagan siya nito ng marahan. Nang marinig naman ni Omar ang sinabi ng kanyang amo, ngumiti lang naman ito habang nagwiwika ng, "Makakaasa ho kayo, Ginoong Lito. Naway hindi kayo magsawang maghintay hanggang sa aking pagbalik." Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nag-umpisang maglakbay si Omar patungo sa isang bundok, di kalayuan sa kanilang baryo. Tumanggi na din siya noong magpasama sa iilan niyang katrabaho, gawa ng masyadong mapanganib para sa mga likas na tao ang makasilay ng kanyang ritual na gagawin. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, itinaas ni Omar ang isang batong kulay itim na bigay sa kanya ng hari ng mga engkantong itim. Pagbigkas niya ng mga buhay na salita sa kaliwa, bigla naman niyang nasipat ang paglitaw ng isang napakaitim na hangin na patuloy sa pag-ikot sa katawan ng punong ginawa niya ng ritual. Matapos niyang masipat ang bagay na yon, muli siyang nagbigkas ng mga buhay na salita bago pumasok doon. Sa pag-apak ng paa ni Omar sa loob nito, laking gulat na lamang niya nang makaramdam siya ng kung anong nilalang na humila sa kanya. Bagaman pilit niya itong nilalabanan, bigo siyang mapangibabawan ang lakas ng nilalang. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nanghina si Omar hanggang sa dumating ang puntong kumawala na ang kanyang diwa sa kanyang katawan. Pagmulat ng kanyang mga mata, agad namang umikot ang kanyang paningin sa buong paligid. Pagsipat niyang puro mga patay na puno at bulok na sapa ang kanyang nakita, bigla naman siyang napangisi sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na lumitaw siya sa kalupaan ng mga masasamang uri ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy na si Omar sa kanyang paglalakbay sa lugar. Mabagal lang ang kanyang ginagawang paglalakad dahil mariing inihabilin sa kanya ng kanyang mga kasangga ang mga patibong na nagkalat doon. Maya-maya pa, doon na nga nagsilitawan ang 5 haring kanyang kasangga upang siya'y samahan sa kanyang paglalakbay. "Kumusta ang kalagayan mo, Omar? Hindi ba kayo nahihirapan sa nipis ng hanging napapalibot sa lugar na ito?" Wika ng hari ng mga itim na engkanto. "Hindi naman, kaibigan. Sa katunayan ng hangin dito, parang katulad lang din naman sa amin. Hindi gaanong sariwa pero pwede na." Sagot naman niya rito. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nila ang masukal na gubat kung saan merong masasamang tubig sa paligid. Animoy ang lugar na yon ay dating sapa at natuyot lamang sa paglipas ng panahon. Habang nasa kasagsagan ng paglalakad si Omar, napansin niyang may mga laman lupang nag-aabang sa kanyang dinaraanan na parabang nagbibigay galang. Hinayaan lang naman niya ang mga ito dahil ayon sa kanyang mga kaibigan, nasa ilalim yon ng kanilang pamamahala at kapangyarihan.
Ilang oras pang paglalakad, narating na nga ni Omar ang isang lugar na merong napakaraming kubong nakatirik. Sa lugar na yon, makikita mo ang mga maliliit na nilalang na abala sa kanilang pagtatrabaho kahit masyado ng malalim ang gabi sa paligid. Kitang-kita niya ito noong nagbubuhat ng mga berdeng bato na siya namang itinatambak nila sa loob ng kubo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa mga ito, doon niya napag-alaman na ang mga nilalang na yon manggagawa ng isa niyang kasangga. Ang kinukuha ng mga ito ay isang uri ng napakahalagang bato na siyang responsable sa pagbibigay buhay sa kanilang kaharian. Matapos itong marinig ni Omar, dali-dali din naman siyang tumayo upang ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Nang madapo sila sa isang desyertong lupain, bigla namang lumitaw ang 5 niyang kasangga nang sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa, narinig naman niyang nagbigay babala ang isa sa mga ito ukol sa kung ano ang kanilang kahaharaping demonyo sa disyerto. Pagdating nila sa pinakagitnang bahagi ng lugar, binulungan siya ng isa niyang mga kasangga na mag-ingat sa bawat hakbang na kanyang gagawin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Omar nang makasipat siya ng 2 sungay di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Dahan-dahan itong lumalapit sa kanya na para bang meron itong hinahangad na masama. Pagsilay doon ng 5 niyang kasangga, dali-dali naman siya nitong nilapitan upang samahan sa laban. Subalit nang papalapit na sila, inutusan sila noon ni Omar na manood sa kanilang gagawing duelo. Nang tuluyan ng makalapit sa kanya ang 2 sungay ng kusmid, mabilisan naman siyang napaatras sa kanyang kinatatayuan nang maramdaman niya ang pag-ahon nito sa ilalim ng lupa. Pagbungad sa kanya ng nilalang, doon niya nakita ang napakabangis nitong itsura na parabang isang pinuno ng pakete ng mga lobo. Paglalarawan ni Omar sa nilalang na yon, malaaso ang nguso nito na merong pagmumukhang gawa sa solidong lupa. May kaliskis din yung gawa sa bato at meron itong nanlilisik na namumulang mga mata. Kasing taas din ng nilalang na yon ang isang matandang puno na siya namang nagbibigay dito ng labis na lamang sa sino mang demonyong kanyang makakalaban. Dagdag pa ni Omar na ang pang-ibabang kaanyuan ng nilalang ay halos maihahalin tulad mo sa katawan ng puno na binunot sa ilalim ng lupa. Bagaman parang ugat ang paa nito, labis pa ring ipinagtataka ni Omar kung bakit napakabilis nitong maglakbay sa ilalim ng lupa. Matapos niyang masilayan ang nilalang na yon, bigla naman siyang napadukot ng kanyang tabak nang masipat niya itong inihahanda ang kanyang kanang kamao. Pagbitaw ng isang napakalakas na suntok nito sa kinaroroonan ni Omar, buong lakas naman niya itong sinangga na parabang hindi siya nababahala. Paglapat ng kamao nito sa kanyang tabak, laking gulat na lamang ng nilalang nang bigla itong bumaon sa kanyang napakakapal na pananggalang. Pagtarak ng tabak na yon sa balat ng kusmid, mabilisan naman itong binawi ang kanyang pag-atake. Kumalma ka lang, Omar. Hindi ka laban ng mga kusmid na naninirahan sa lugar na ito. Maaaring siya ay isa pa lamang supling na naguguluhan sa kanyang mga kaibigan at kalaban. Hayaan mong kami na ang bahalang kumausap sa kanya nang sa gayoy hindi siya mapahamak sa inyong mga kamay. Wika ng pinuno ng hari ng mga engkanto. Nang marinig ito ni Omar, dahan-dahan naman niyang inihulog ang kanyang tabak sa lupa upang sundin ang payo ng kanyang kasangga. Sa paglitaw nito sa kanyang harapan, agad namang kumalma ang kusmid dahil sa pagramdam nito ng presensya ng kanilang hari. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilisang isinubasog nito ang kanyang ulo sa lupa, hudyat ng kanyang pagsisisi at paghingi ng tawad. Maya-maya pa,
bigla namang nagsidatingan ang iilan pa nitong kalahi upang matingnan ang kasalukuyang nangyayari sa lugar. Pagsilay nila sa haring naroon sa kanilang harapan, agad naman silang nagsiluhuran pagpapakita ng kanilang paggalang. Matapos ang mga pangyayaring yon, payapa namang nagpaalam sila Omar sa pangkat ng mga kusmid upang muling simulan ang kanilang naantalang paglalakbay. Ilang oras pa ang lumipas, patuloy pa rin silang naglalakbay sa napakalawak na kalupaan. Wala pa siyang nakikitang kahit na ano sa lugar na yon. Gawa ng purong patay na puno lamang ang nakatirik sa lugar. May iilan siyang kaluluwang nasisilayan, subalit hindi ito sapat para maagaw ang kanyang atensyon. Pagdating nila sa tuktok ng isang matarik na bundok, sa unang pagkakataon, itinuro sa kanya ng mga itim na engkanto ang napakagandang bundok ng Pulag. Okay, grabing angas, nasa loob na siya. Ano kaya mga mangyayari, no? Para wala na tayong question ulit, sunod na natin yung 16. Yun lang. Salamat.